We are here at the lesson number 7, creating your automated sequence. So step by step na gagawin na natin kung paano ka makakapag-create ng sequence. So dito sa screen na makikita mo, this is one of my page for my e-commerce business. Papakita ko sa iyo yung mga sequence na nagawa ko siya before. Ayan, ipapakita ko sa iyo dito yung mga messages inside the sequence before we create a step-by-step sequence here in our demo account. So, dito sa sequence sa ginawa ko before, puntahan ko lang under sequence, and meron akong gustong ipakita sa iyo na sequence. Ayan. So, ito yung gusto kong ipakita sa iyo. I'm selling a watch before, no, sa e-commerce business ko. And ito yung sequence na ginawa ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That is 7 sequence. So, sinabi ko sa iyo na after nilang mag-subscribe, automatic mapapadala na sila ng sequence. Automatic based dun sa sinet mo na schedule. Okay, so immediate, makikita mo dito is yung welcome. So dito sa sequence, check natin tong welcome content. So sa welcome content, ito lang yung nilagay ko, makikita mo dyan. Thank you for subscribing on my page. For orders, tap continue. Ayan, so ito naka-attach lang dito. And then, nilink ko lang yung store link ko for the welcome. So, hindi ko siya directly na binentahan. So, winelcome ko muna siya. And, after 5 minutes, nagpadala ulit ako ng sequence. Binigay ko naman dito is details about the products. Yung product na binebenta ko is details about this watch na binebenta ko. Ayan, nilagay ko lang yung mga benefits and how to order. Ayan, nilink ko lang dito yung process na yon. So, ngayon, i-edit natin. Pakita ko sa yung content kung paano siya ginagawa. So, how to order. Naka-select lang siya dito. Add tag, send details for order. Etong mga content. Ayan, nilagay ko lang din tapos image and I can insert din yung link ng website ko para pwede sila mag-order dun sa store website ko or dun sa e-commerce website ko about this product. Hindi natin yung ibang mga details, reviews. I can insert din yung mga reviews. Yan, mga reviews for the product. Then another one is ayan, type of urgency, no, for this product. Ayan, so makikita mo dyan. So this is an example sequence na ginagawa dito sa Manychat. Ito yung pinaka-purpose ng sequence. Makakapag-create ka ng mga message na hindi na ikaw magmamanual. And ang kagandahan nito, may journey, di ba? Na hindi mo na siya manual na pinapadala ng message. After nilang matapos itong sequence, so possible na meron na agad bumili ng product mo. Kung meron kang physical product na binebenta, so magagamit mo to. Or kung meron ka namang consultation, isi-sequence mo lang din dyan yung sequence mo. Or kung meron ka namang services na about your business, you can add a sequence lang din dito. Pwede mong gamitin yung pattern na to na welcome, and details or introduction about your offer, your products, and then you can insert a reviews or testimonial about your products or services. Napakahalaga kasi na meron kang reviews. It's either screenshot or a video. You can insert naman yung video dito, audio video, and the maximum size nito is I think 20 MB. So at least yung mga video lang na naka-compress or video na sinut lang sa mobile, sa cellphone para magaan lang siya. Max of 20 MB yung pwede mong i-add dyan. So makakapag-create ka. Yan, or text testimonial about your product. And another one is ganun lang, naglagay lang din ako dito ng sa cart niya sa website, and then urgency, and then discount para sa product na to. So ganun nagwo-work yung sequence na to. I have another sequence din dito, hindi lang itong product na to. Meron din ako mga sequence na binebenta sa store ko na to or other product. Per product, ginawan ko siya ng sequence. And another one na gusto kong ipakita sa iyo is, makikita mo dito sa sequence, yung step-by-step sequence niya or yung series of message na ginawa ko. After 1 minute, 1 hour, 1 day, 1 day, 2 days, 1 day, 2 days. And meron siyang around 3, 6, 9, 11 sequence. This sequence na ginamit ko for this specific product talagang
nagbigay sa akin ng 7 figures of sales for just one product. So, napaka-powerful ng Manychat, napaka-powerful ng messenger marketing if you apply correctly sa business mo. Right? So ngayon, dito sa sequence, sa demo account na ginawa natin, dito siya ginagawa. So gawin mo dito sa example sequence, i-delete mo na lang siya. And dito kasi sa sequence, makakapag-create ka ng up to 2. So ngayon, gawin dito natin, products or services. Product, services sequence. Pwede mo ring lagay specific kung anong products, pangalan ng products mo or specific name ng services na offer mo. So sabihin natin advertising, introduction about your company, about your business, and after day 2 or day 1, you can adjust naman to, pwede mo gawin day 1 yan. Pwede mong gawin is educational message about your company. So, pwede mo diyang ibigay what you do, what we do about your company. Pwedeng ganon. I-educate mo muna sila. And bakit mahalaga na yung consultation sa isang business, no? If you are starting to advertise your company, no? Bakit mahalaga na magpa-consult ka muna about your business about kung magsisimula ka ng advertising. So, doon naman sa ginawa ko dito, product naman to. So, ilalagay ko lang doon is product description plus the benefits. Description plus the benefits. And after 1 hour, you can adjust din to. I really suggest in a daily basis lang naka-set up. So, every 24 hour or after 2 days. So, dito, testimonials, ganun din, napaka-powerful nito. Every 3 days, pwede mong gawin yon. Meron kang results or testimonials na i-insert. So, one of my tip yon na pwede mong gamitin. You can insert dyan sa 3rd day, testimonial, 6th day, testimonial, 9th day, results or testimonial. Yan. So, pwede mo yung gamitin yung formula na yon. And make sure na lagi ka nagpo-provide ng benefits para saan ba yung product or services na ino-offer mo. Lagi ka mag-insert ng mga educational or value-based content, no? Pwede mong silang i-educate muna kasi iyon isa sa mga formula ng sales, no? Kailangan magbigay ka muna ng value sa kanila. So sabi nga ni Gary B, value plus offer. Give at least 3 value, then saka ka mag-offer sa kanila ng product mo. Ayan. So that's the step-by-step procedure, no, sa pag-create ng sequence. So that's it for this video. I hope na marami kang natutunan kung paano mo sisimulan at paano ka makakapag-create at makakagawa ng sequence mo for your business. See you on the next lesson.